subscriber ko po. Thank you so much sa inyong suporta at please supportahan po natin si Sir Will Lipat para marami pa po siyang matulungan. Ngayon po ay as usual po ako ay nagsa-silent live para po sa ating watch hours. At thank you po sa aking mga talagang sumusuporta. Si Sis Mimi Beer, yan siya, si Irene, saka si marami pa sila pero hindi ko lang maano yung mga YouTube channel nila. So maraming salamat po. God bless you all. Ayan. Kasi may nagpapasang kaya i-mute ko na lang para hindi po makapiright. Thank you po.